And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Makakahanap din tayo ng taong susukli sa pagmamahal na kaya nating ibigay. Hi DJ Rocketera, sana mabasa mo tong secret file ko. Isa ako sa mga masugid na taga-subaybay ng lahat ng secret file na binabasa mo. Kaya naisip kong mag-share. Minsan, naisip natin na yung taong minamahal natin ay siya na yung mamahalin natin ng panghabang buhay. Na wala nang ihigit pa sa kanya. Itago niyo ako sa pangalang Mr. Right, 28 years old. At ito, ang aking secret file. Third year high school kami noon nang magbigay siya sa akin ng motibo na gusto niya ako. Itago natin siya sa pangalang Ann. Naalala ko noon na habang nasa klase kami, sinabi ng kaibigan niya na trip niya ako. Kaya lang hindi ko inintindi yun kasi nga baka joke, hindi seryoso, kumbaga. Sa pagkakalam ko, sila pa nung boyfriend niya noon . Ako naman may iba akong gustong ligawan nung time na yun. Pero after ilang months, nang hindi ako iniintindi ng nililigawan ko, siya naman tong patuloy ng sulyap sa akin. Minsan nga, nagtatagpo yung mga mata namin. Nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Then fourth year high school na kami nang maghiwalay sila ng boyfriend niya. Naalala ko nga nun, nauso yung slam book kasi gagraduate na kami. Tamang-tama pang remembrance kaya gumawa kami ng mga slam book. Gumawa rin ako. Ipinasulat ko siya dun sa slam book ko at yun nga, ilang araw ang makalipas bago niya sa akin sinuli yung slam book. Dun nga siya nagtapat ng pagkagusto niya sa akin. Isang araw, March noon. Malapit na magbakasyon, pinagtripan kami ng kaibigan niya. Ikinulong kami sa room para makapag-usap. May gusto na rin ako sa kanya that time kaya madaling naging kami. After graduation day, nagkaroon kami ng swimming ng buong klase. Sumama naman siya. At ayun, ayos naman kami dun. Kaya lang after nung swimming, bihira na kami magkita kasi bakasyon na. Medyo magkalayo yung bahay pa namin. Kaya miss na miss talaga namin yung isa't isa. Text at tawag lang yung tanging communication namin. Hindi ako makapunta naman sa kanila kasi ayaw niya pang ipaalam sa kanila na may boyfriend siya kasi magagalit yung mga magulang niya. Fast forward, enrollment na para sa college namin. Naghanap ako ng school na papasukan. Nakapag-enroll ako sa isang private school. Siya naman sa isang vocational na eskwelahan. In short, magkaiba yung eskwelahang pinasukan namin. Yung unang taon naman ng relasyon namin medyo okay. Inspirasyon ko siya na hindi magpabaya sa pag-aaral ko. Siyempre gusto ko rin naman yung hindi masayang yung daan-daang libong ginagastos ng kapatid ko sa pag-aaral ko, no? Tapos after ng klase ko, pinupuntahan ko siya sa school nila para sunduin, para sabay kami umuwi. O minsan kumakain kami sa labas, yung simpleng kainan lang kasi wala pa naman akong sariling budget nun . Saktong-sakto lang yung pera ko that time. Hanggang sa second sem na kami noon, nagbago yung routine namin dalawa. Marami na akong subjects na kinuha that time. Siguro 3 beses na lang kaming magkita sa isang linggo. Pero andun pa rin naman yung text at tawagan. Lagi kami magka-text noon, niloloadan ko pa siya para naman sa kabila ng busy kami parehas na pag-aaral may panahon parang kaming makapag-usap. Kahit sa cellphone lang. Hindi pa naman uso yung messenger nung time na yun, kaya gagastos ka talaga sa load. Kaya may isang beses na napuntahan ko siya sa malapit sa bahay nila. At doon kami nakapag-banding matagal-tagal, kasi fiesta nun. Inabutan kami ng umaga kasama yung mga kaibigan namin. Hindi pa kami legal sa family niya, kasi stricto yung mga magulang niya. Pero okay lang naman sa akin yun, kasi gusto ko makapagtapos kami parehas ng pag-aaral. Okay yung relasyon namin. Kasi masaya kami pag magkasama kami. Akala ko nga siya, alam mo yun, siya na yung mamahalin ko pang habang buhay. Hindi pala. Fast forward, biglang nag-iba yung pakikitungo niya sa akin after 1 year and 4 months namin. Naging mas bihira na rin yung mga reply niya sa text at tawag ko. Minsan kapag tinatawagan ko siya, nasisense ko parang ayaw niya naman akong kausapin.
Tinanong ko siya kung bakit bigla siya nagbago, kung may nagawa ba ako, kung may problema ba. Wala naman siyang maisagot sa akin. Pinupuntahan ko siya sa school pero hindi niya ako sinisipot. Humingi ako ng second chance pero parang ayaw niya na sa akin. Isang linggo o isang buwan akong durog nung mga time na yun. Nawala pati focus ko sa pag-aaral. Hanggang sa isang araw may nakapagsabi sa akin. Nakipagbalikan siya sa ex-boyfriend niya. Di na ako nagabol pa kasi alam ko namang mas mahal niya yung ex-boyfriend niya kasi bago pa naging kami. Ilang taon namang naging sila. Aaminin ko, nasaktan talaga ako kasi sineryoso ko siya. Pero wala eh. Ganun talaga pag mahal mo yung isang tao, pipiliin mo kung saan siya mas magiging masaya. Nanibago ako sa mga araw na wala siya. Yung umaga pa lang may aabangan ka na text o tawag galing sa kanya. Masakit pero kailangang tanggapin ang katotohanan ng wala na kami. Ipagpapatuloy ko na lang talaga ang pag-aaral ko. Lalo kong sinubsob yung sarili ko nun sa pag-aaral. Hanggang sa napagbasyahan ng mga magulang ko at ng mga kapatid ko na mag-dorm ako malapit sa school para hindi ako mahirapan sa biyahe. Tsaka para makapag-focus talaga ako sa studies ko. Ginusto ko na lang na makakita ng mga flat one sa mga class cards ko. Nang sa ganun, may pagyabang ako sa kanya. At nangyari nga yun Karamihan ng mga naging grades ko nung second year ako, 1. I mean 1. At kung hindi 1, 1.75. Tuwang-tuwa yung kapatid ko sa akin kasi hindi ko sinasayang yung pera niya. Medyo nakamove on na rin ako kahit papano, pero may mga pagkakataong naalala ko pa rin. Kaya lang fast forward, nabuntis ng biglaan yung kapatid ko na nagpapaaral sa akin. Natigil ako sa pag-aaral. Hindi naman ako kayang pag-aralin ng mga magulang namin kasi hindi sapat yung kinikita nila sa pang-araw-araw. Nakapanghihinayang pero kailangan ko talagang magtrabaho. At yun nga, lumuwas ako sa Maynila para makapagtrabaho. Tumira ako sa kapatid ko na nagpapaaral sa akin. Unti-unti ko ring nakalimutan si Ann. Fast forward, isang araw may isang hindi registered na number sa phone book ng cellphone ko. Siya si Miss Wright. Binigay daw ng tropa niya na classmate ko nung college yung number ko. Naging textmate kami. Masaya siyang kausap, kalug ka text. Marami kami na pag-usapan, naging close kami sa isa't isa. At mga 2 buwan lang naging kami. Sinagot niya ako kahit di pa naman kami nagkikita. Nag-aaral pa siya nung time na yun sa probinsya namin, graduating na rin. Blessing in disguise din siya sa akin kasi nakahanap ako agad ng trabaho. At aaminin ko, mas naging makabuluhan yung buhay ko dahil sa kanya. Fast forward, after niya makagraduate, lumuwas na rin siya ng Maynila para magtrabaho. Yun din yung una namin pagkikita sa loob ng 6 na buwan na naging kami sa text. Sa simbahan kami una nagkita at nagkausap ng personal. Masaya yung una naming pagkikita at masasabi kong napaka-memorable. Kasi sa loob ng simbahan ng Antipolo yun. Fast forward, naging assistant siya sa isang computer shop sa Marikina. Nagkikita kami kapag free time niya. Naging mas matindi yung pagmamahal ko sa kanya, ganun din siya sa akin. Then after ilang buwan, nagsama na kami. Stable naman yung work ko, kaya napagkasunduan namin mag-rent ng isang studio na apartment type. Naging smooth yung pagsasama namin. Naging kasundo ko rin agad yung side niya at yung mga kapatid niya. Bibihira kami mag-away at hindi kami natutulog nang hindi nakakapag-ayos. Kung meron man kaming hindi na pagkakasunduan. Nabuhay kami sa araw-araw na puno ng pagmamahal at respeto sa isa't isa. Nakakapagmoling din kami kapag day off ko sa trabaho. Naalala ko, isang araw nagbakasyon kami sa Tagaytay. 3 araw kami dun. Masaya yung bakasyon namin. Sulit na sulit kumbaga. Balak sana naming pumunta sa Baguio. Sa susunod, pangarap kasi namin parehas yun. Pangarap namin mag-travel na magkasama. Pero sinubok ni God yung relasyon naming dalawa. Nagkasakit siya. Kinailangan niyang maoperahan. Inuwi ko siya sa pamilya niya para may umaagapay sa kanya. Habang ako ay nagtatrabaho pa rin sa Maynila. Natuliro ako ng mga oras na yun. Kinakabahan ako. Baka kung anong pwedeng mangyari sa kanya. Nang matapos na yung operasyon niya, nakarating na rin ako dun sa ospital kung saan siya na-admit at na-operahan. May baon akong maraming positive vibes para sa kanya. Oo, kasi kailangan niya yun eh. Mahina loob nun.
Lalo pat alam kong na-trauma siya. Tsaka ayokong isipin niya na pinanghihinaan ako ng loob. Binuhos ko sa kanya lahat ng pag-aalaga at pagmamahal ko that time. Hindi ko siya pinabayaan. Sinabi ko sa Diyos na pagalingin niya yung taong mahal na mahal ko. At yun nga, mabilis siya nakarecover. Parehas kaming malapit sa Diyos, kaya hindi niya kami pinababayaan. Naging mas matatag pa yung relasyon namin dahil sa mga problema na nalalagpasan namin magkasama. At lalo pa, nang agad maging magulang kami parehas matapos ang ilang buwan. Oo, nabiyayaan kami ng anak. Ang saya lang kasi isang buong pamilya na kami na masaya. Mabilis lumipas ang panahon, masaya at matatag pa rin kami. Ngunit napagpasyasan namin na pansamantala kaming hindi magsasama sa isang bahay kasi kailangan mag-ipon. Umuwi muna siya sa kanila sa probinsya, ako naman ang upahan muna. Mahigit 1 taong kaming hindi magkasama pero hindi ko sila pinababayaan pagdating sa pinasyal na suporta. Lumalaki na rin yung anak ko. Okay naman ako sa trabaho ko, promoted na. At nung nakaipon na akong pangkasal namin, siniguro ko na makakasal kami sa simbahan. Yun nga, matapos ang ilang buwan ng paghahanda, ikinasal kami noong September 2018. Sobrang saya ko. Sa katunayan, umiyak ako habang nagmimisa yung pari sa harap namin kasi sa wakas ikakasal na ako. Ikakasal na kami ng mahal ko. Sa wakas makakasama ko na panghabang panahon yung taong nakatadhana para sa akin. Hindi ko lubos maisip pero nagpapasalamat ako dun sa taong nagbigay ng daan para magkakilala kami through text. At ngayon, 4 na kami kasi after ilang buwan, mula nang ikasal kami, nabuo at isinilang ng asawa ko yung bunso namin. Meron na kaming 2 anak na puro lalaki. Ngayon, magkasama na kaming lumalaban sa hamon ng buhay lalo pa ngayong may pandemya. Kahit may mga problema, go lang. Ang importante, masaya kaming mag-asawa kasama ng mga anak namin. DJ Rocky, gusto ko lang ipabadid sa mga nakakarinig nito. Walang masama kung magmahal tayo ng sobra sa maling tao kasi wala rin namang nakakaalam kung sino talaga yung nakatadhana para sa atin eh. Mahalin mo lang yung tao kasi bawat isa deserve namang mahalin. Nagkakataon lang na minsan masasaktan tayo dahil sa pagmamahal, pero yun din ang rason na makakahanap tayo ng taong susukli sa pagmamahal na kaya nating ibigay. Kasi kung alam natin sa sarili natin na marunong tayong magmahal at magpahalaga ng isang tao, ibibigay ng Diyos yung tamang tao para sa'yo. Yun lamang po. Muli, ako si Mr. Right at ito ang aking secret file. Always your number 1 FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.